Magandang araw, magandang hapon po sa ating lahat mga kaibigan at mga kababayan. Lalong-lalo na po sa mga kababayan natin dito sa Saudi Arabia. Okay, sa mga hindi pa po nakapanood kung bakit ko ginawa ang video na to ay panoorin nyo po. I-click nyo lang po ang itong link dito sa upper right corner. Ayan, makikita nyo po dyan para malaman nyo po kung bakit natin ginagawa ang video na to. Sa araw na to ay meron tayong sasagutin na isang tanong ng ating viewer. Pupunta tayo sa ating channel. Dito po sa video na how to create and activate AppShare account. Okay mga kaibigan, sa video na to ay mag-focus po tayo sa smartphone. Siguro sabihin na nating assumption lang naman to ay mga 95% siguro, no, na mga OFW dito sa Saudi Arabia ay meron pong smartphone. And I believe po na hindi po lahat ng mga OFW ay may laptop. So, kung meron kayong laptop, okay lang. Pero mag-focus tayo ngayon sa cellphone. Pupunta tayo dito sa ating video na ang title po ay How to Create and Activate AppShare Account. Kasi meron po tayo isang viewer dito na may tanong. Alam ko na pag sinagot ko lang po siya sa comment section ay hindi po niya maintindihan yung sagot ko. Kaya sasagutin po natin ng video at papakita po natin sa kanya kung paano at ang magandang solusyon. Ang pangalan po ng ating viewer na nagtanong, pangalan niyo po ng kanyang channel ay MC String MD. So paano ba bigkasin to? MCS String or Max String siguro ito. So sir, kung mali ako sa pagbigkas ng channel nyo po ay paki-comment nyo lang po. So ang tanong nyo po ni Sir Max String ay ganito. Sir, di ko na mabuksan AppShare ko. Paano restore using phone? Invalid email and password. Okay sir, mayroon lang pa akong kunting comment dito sa tanong nyo po kasi pag nag-login kayo kay AppShare ay hindi po kayo tatanungin ng email address and password. Ang itatanong nyo po sa inyo ay username and password. Okay? So, wala pong invalid email. In my experience, correct me if I'm wrong, siguro po hindi nyo lang po maalala ang inyong username or either hindi nyo po maalala ang inyong password. Pero ang magandang solusyon po sa tanong nyo po sir ay ganito, ay i-reset nyo po ang inyong password. So, pero bago po tayo magpatuloy, ay nais ko lang basahin sa inyo ang ating disclaimer bago ko ituloy ang video natin. Gusto ko lang sabihin sa inyo, sir, o mga kababayan natin, na ako po ay isang karaniwang OFW lamang dito sa Saudi Arabia. Hindi po ako konektado o empleyado ng Ministry of Interior o anumang sangay ng kanilang pamahalaan. Ang mapapanood nyo sa video na ito ay isang pagbabahagi lamang ng aking kaalaman at karanasan sa paggamit ko ng AppShare. Ang layunin ko lamang ay makatulong sa ating kapwa. Hindi po garantiya na ang mapapanood ninyo ay sapat at tumpak na impormasyon. Maaring ito ay magbabago sa paglipas ng panahon. Kung nais nyo po ng professional advice or updated na impormasyon ay magtungo po kayo sa kanilang tanggapan o bumisita kayo sa kanilang website na www.appshare.sa or www.my.gov.sa. So, gaya ng sinabi ko, ang solusyon ko po sa tanong nyo sir ay i-reset nyo po ang inyong password. So gagamit po tayo ng Google Chrome. Dalawa po kasi ang paraan mga kaibigan para makapag-login tayo sa AppShare. It's either gagamit kayo ng Google Chrome or gagamit kayo ng AppShare application. So papakita ko sa inyo yung AppShare application. Ayan, yan po ang icon niya. Pero sa problema ni Sir Max String ay hindi po natin gagamitin yung application kasi mayroon po siyang problema. All we need to do is to visit their website. I-type po ninyo ang appshare.sa. Ayan, lumabas na siya. Pindutin nyo po ang individual and then translate to English since Arabic po yan. Ayan. So makikita nyo po sir, gaya ng sinabi ko, pag login nyo po kay AppShare, ang hihingin niya po ay username or ID number at password, hindi po email address. So para malaman at maalala nyo po at mabuksan ninyo ang inyong AppShare ay dito sa bandang baba ay may makikita kayong forgot password.
Pipindutin nyo po ito para ma-reset po ang password. Ayan. Tapos, meron lang kayong fill up na dalawang text box. So, pag sinabing ID number, ang lalapag nyo po dyan ay inyong ikama number. Sampulan po natin, ilalapag ko ang aking ikama number. Tapos, ilalapag nyo rin po dito yung number na kung saan ma-receive nyo po ang verification code mula kay AppShare. Sa akin, ito po ang number and then type the image code. Pag pinindot nyo po ang next ay hihingan kayo ng isa pang security validation or security question. Ang question niya po ay dalawa lang. It's either passport number or any dependence ikama number. So sa akin dito ay passport number po ang sasagutin ko. Okay, lalapag ko po ang aking passport number. Tapos pag pinindot ko po ang next ay makakatanggap ako ng verification code or activation code mula kay AppShare. Hintayin nyo lang po ng ilang segundo at makakatanggap po kayo. Ayan, see? Nakikita nyo po sa screen, 9406 ang aking verification code. 9406. Tapos, pag okay, ang susunod na screen yung na makikita nyo mga kaibigan or Sir Max String, ay makikita nyo na po ang inyong username. Kopyahin nyo po yan at sa ng baba ay hihingan kayo ng inyong bagong password. I-type nyo po yung bago nyong password. Ayan, dito sa new password. At kung ano man po ang tinype nyong new password ay yun din po ang i-type nyo sa confirm password. Ayan, dapat magkapareho niyan sila. Pag na-confirm nyo na po na pareho sila, ay pindutin nyo na po ang okay. Sa akin, hindi ko na po pipindutin yung okay kasi ayokong baguhin yung password ko. Basta, pag ginawa nyo po yan, pag pinindot nyo po ang okay, ay maaari na kayong mag-login doon sa inyong AppShare account. So, balik tayo doon sa AppShare. Ayan. Pindutin nyo po ang individuals, then translate to English. I-type nyo po ang inyong username. Ang aking username, i-type ko po ang aking username, ang aking password, and then image code. And then pag login nyo po ay makakatanggap kayo ng verification code mula kay AppShare ulit. Okay? 4594 ang aking verification code. Tapos pindot login. Ayan, napag-login na ako. So, yun po at ipapakita ko rin po sa inyo kung bakit hindi ko ginamit ang AppShare application. Kasi po, ang AppShare application, pag yun ang ginamit nyo, hindi talaga kayo makapag-login kasi sa AppShare application, wala kayong makikita dito sa baba. Ayan, walang nakalagay na forgot password or reset password sa baba. Login lang. Sana Sir Max String or mga kababayan sa mga nanonood ng video na to ay meron kayong natututunan. At kung meron kayong mga ganong mga problema na na-encounter sa app na to or sa program na to, ay sana po ay nakatulong ako sa inyo. So kung meron kayong mga kaibigan dyan o mga kasama sa trabaho, sa bahay na nagkaroon ng ganong problema sa AppShare, ay share nyo po sa inyo ang video na to at baka makatulong sa kanila ito. Okay, so sharing is caring po. At sana Sir Max String ay nasagot ko po ang inyong katanungan at nakatulong po ako. Sa mga sana po ay nag-subscribe na rin po kayo. At sa mga kababayan natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, pindutin nyo lang po ang subscribe button. At isama nyo na rin po ang notification bell para ma-update ko kayo sa mga susunod nating mga videos. Okay, maraming salamat po sa inyong panunood at sa walang sawang pagsuporta. Maraming salamat po. God bless. Mabuhay tayong mga OFW. Babush!